ang korupsyon sa NFA ay isang open secret. Last week, the Ombudsman suspended a battalion of NFA officials, a total of 139. The said suspension stemmed from the sale of 150,000 bags of NFA rice to traders Alwin Uy, Charles Salingod, Max Torda, at isang nagangalang Navarro. At siyempre, ang leader nila ay walang iba kundi si Administrator Bioco. Si Bioco po, he said, there was no irregularity in the sale. Well, I challenge you, Mr. Boko, come here in the Senate and repeat that to me. Senator Raffy Tulfo is recognized for his privilege speech. Thank you, Mr. President. Good afternoon, distinguished colleagues. Mr. President, today I come before this body as a son of Isabela and as a Filipino. Isabela is a humble giant of the Cagayan Valley region, widely known as the Rice Bowl of the North. Its land area is about 1 million hectares, is mostly dedicated to the production of our country's food staple, rice. With that said, I also come before this body as a Filipino. Kasi gaya ng bawat Pilipino, 3 beses sa isang araw ko kumakain ng kanin. But rice is not just food to us. We value and respect it as a form of nourishment. Tinanim ito sa ating isipan ng ating mga magulang. Sino sa atin ang hindi napapagalitan ng nanay natin tuwing hindi naubos ang kanin sa plato? Kada butil ay mahalaga. And that is why I'm here today with the same passion as my mother para pagalitan ng mga taga-NFA. Ang nangyari po sa NFA o National Food Authority ngayon ay ang pag-aksaya sa napakalagang bigas na sana'y nakalaan para sa mga nangangailangan nating mga kababayan. Ito ay nasasayang lamang kasi nagagamit ito para sa korupsyon. Ito mga inatasan natin na mga laga ng kaban ng bigas ay ang siyang nagnanakaw o nagpupuslit nito at binebenta sa mga traders para sila ay kumita. Mr. President, last week the Ombudsman suspended a battalion of NFA officials, a total of 139. The said suspension stemmed from the sale of 150,000 bags of NFA rice to traders as authorized by Administrator Roderico R. Bioco and Acting Assistant Administrator Engineer John Robert Hermano. This sale was without the approval of the NFA Council. This is not the mandate of the NFA. Una, ayon sa Rice Tarification Act, ang NFA ay taga-maintain ng buffer stock ng bigas para sa bayan at hindi pwedeng magbenta sa mga traders. Ulitin ko po, ayon sa Rice Tarification Act, ang NFA taga-maintain lamang ng buffer stock ng bigas para sa bayan at hindi pwede magbenta sa mga traders. And instead of selling to accredited market outlets of government agencies like the DSWD, Philippine National Red Cross, NDRRMC, LGUs, BGMP, among others, binenta sa mababang presyo ang NFA stock sa mga private traders at 25 pesos per kilo only. Under this circumstance, talo pong gobyerno at ang taong bayan na humigit kumulang na 112 million pesos. Ang ganitong kalakaran ay matagal na. Sabi ni Jason Cainglet, Executive Director ng Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, ang korupsyon sa NFA ay isang open secret. Pero gulat na gulat ang mga taga-agriculture sector dahil ang mga opisyal ngayon ng NFA ay nagiging mapusok at lantaran sa kanilang mga iligal na gawain. Noon, may bidding at auction pa. Ngayon, wala na. At pumipili na sila ng mga traders na gusto nilang biyayaan. Mr. President, sa aking pag-iimbestiga, ang lumutang ng mga pangalan ay mga NFA rice sales official na sina Alwin Uy, Charles Salingod, Max Torda, at isang nagangalang Navarro.
At siyempre, ang leader nila ay walang iba kundi si Administrator Bioco. Paano po ba ang modus nila? Una po, nakakabili sila ng palay sa mababang halaga na 24 pesos at may dagdag na 2 pesos subsidy from the LGU bilang bahagi ng Palay Marketing Assistance Program for Legislators and Local Government Units o POLGO. So, nakukuha po ng NFA ang palay sa halagang 26 pesos. Tapos, ito po ipagigiling nila and they will pay it in kind or with rice mill products. Pagkatapos, itong Office of the Administrator ay maghahanap ng stocks na pwede nila ibenta. Inuutusan niya itong si Director Alwin Uy at Charles Alingod to identify stocks and instruct the Quality Assurance Officer to issue a laboratory analysis report na magdedeklara na ang good stocks ay wala na sa maayos na kondisyon. At pag nakuhanan na ng mga lab report itong mga bigas na ito, Administrator Bioco and a certain Navarro will ask Alingod and Uy to negotiate the sale price to private millers. At sila na rin po ang kokolekta ng patong on behalf of Bioco and Navarro. At pag nagkasarahan na, they will issue rice sales to the millers gamit ang mga lab report na nagsasabing not fit for human consumption kuno upang mapababa ang presyo ng mga ito. Grabe ng garapalan sa NFA. Imagine, nagbebenta ng 150,000 bags of good rice, tapos yung mga nangailangan na ahensya, tinitipid nila. Ito po ang ginawa nila sa probinsya kong Isabela. Governor Rodolfo Albano informed me that after requesting to purchase 10,000 bags of rice from NFA for their constituents para sana sa mga PWD, tanod, farmers, at fisher folks, pinagbigyan na sila sa 5,000 bags. Nasa huli ay naging 3,000 bags na lang. Sos Mario Jose. Tapos po, Mr. President, ang nagpa-prioritize sa itong mga private traders. This is contrary to the PALGO program where LGUs even subsidize itong pagbili ng NFA ng palay sa mga farmers. Ang mga LGU under the PALGO program ay qualified to participate as buyers of NFA rice. It is supposed to enable palay farmers to maximize their income and at the same time assist legislators and local government units in sourcing the rice requirements intended for their constituents. Mr. President, let me remind NFA of their mandate. It is supposed to procure palay locally and maintain the optimal level of buffer stock at all times, strategically located across the country. It shall manage efficiently and effectively the acquisition, quality maintenance, and disposition of the buffer stock during emergencies and calamities. And according to their website, among their core values are professionalism, service excellence, and accountability. That is what I want to demand from them. Show us this professionalism, service excellence, and accountability. Mr. President, I commend the chairperson of the Committee on Agriculture for already filing resolution seeking the investigation of this matter. And when time comes, I want these NFA officials to answer my questions. Number one, ano ang basis nitong NFA sa pag-declare nitong mga bigas na not fit for consumption? At kung ganon, bakit nagbebenta pa din sa private traders? Number two, alam ko po ang stock ng rice. According to SINAG, ay kaya ng mga 1 year kung nakastore ng tama. Bakit itong mga naibenta ay ilang buwan pa lamang ay for disposal na? Number three, bakit walang public auction itong mga disposal ng rice? What is the basis of the COA resolution na sinasabi nila? Number four, bakit talamak na ang ganitong kalakaran sa NFA? At bakit tuloy-tuloy lang sila kahit ang dami na nating pinasang batas para ma-regulate ang buffer stock ng bigas para sa bayan? At sa huli, kapag nakaharap ko na kayong mga taga-NFA, itatanong ko din kung anong tinatanong sa akin ng nanay ko nung bata pa ako. Bakit kaya nagsasayang ng bigas? And lastly, Bioco
si Bioco po, during the House hearing, he said that there was no irregularity in the sale. He said with a straight face in the House. Well, I challenge you, Mr. Boko, come here in the Senate and repeat that to me. Maraming salamat po, Mr. President. Thank you, Senator Raffy Tulfo. Ako rin ay nalulungkot, Senator Raffy, bilang isang anak din na Isabela tulad ninyo, na ako rin ang principal author ng anti-agricultural smuggling law noong 2016. Nung naipasa po natin yan dito, nag-shift naman to trading, to cartel, and profiteering. So hopefully, pag naipasa po natin ito anti-agricultural economic sabotage, kailangan talagang maporusahan ang mga tulad nitong NFA administrator. So maraming salamat sa iyong paglabas nito bilang pagsuporta sa ating pong mga magsasaka. Majority Leader. Thank you, Mr. President. Also would like to be associated with the privileged speech of our dear colleague, Senator Raffy Tulfo. With that, Mr. President,